24 years old na ang anak ni na DJ Mo Twister at Bunny Paras na si Moira Francesca Greenway. Si Moira ay handicapped at ang kanyang karanasan ay posibleng magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga taong pinanghihinaan ng loob dahil sa mga pagsubok at problemang dumarating sa buhay. Narito ang kanyang kwento. The Philippine Showbiz List presents kwento ng buhay ng anak ni na Bunny Paras at DJ Mo Twister na si Moira. Disability Sampung taong gulang si Moira nang matuklasan ng mga doktor ang sakit niyang Friedrich Ataxia, isang karamdamang nakakaapekto sa nerves ng katawan dahil may depekto sa genes ng kanyang mga magulang. Sa isang interview na ibahagi ni Bunny na carrier sila ni Mo ng gene at naipasa nila ito sa anak. Anya, hindi niya kaagad nalaman ang tunay na karamdaman ni Moira dahil di umano, tatlong taong hindi natukoy ng mga doktor ang tunay na sakit ng kanyang anak. Pitong taong gulang pa lang daw ito ay mahina na ang katawan at nagkukulang na ang protein. Dahil sa clinical trials, kaya nalaman nila ang sakit ni Moira at naghanap ng lunas pero wala na anyang nagawa. Nag-fundraiser pa raw si Bani noon. Balik tanaw niya nung araw na ipinagtapat ni na kay Moira ang karamdaman nito bilang isang ina, ramdam niya ang sakit. Naalala pa raw niya ang iyak at depression nito noon. Sinabi din daw sa kanya ni Moira na natatakot ito para sa kanyang future. Nang mga panahong yon ay para na itong lasing maglakad, nawawala ng balanse kaya naka-walker na lang. Dagdag pa ni Bunny na masaya siyang nalagpasan ni Moira ang depression sa tulong na rin nila na nagmamahal rito. Isang taon bago ipagdiwang ni Moira ang kanyang 18th birthday, tuluyan ang nawala ng pakiramdam ang kanyang mga binti. Hindi na rin siya makalakad na nangangahulugang habang panahon na ang paggamit niya ng wheelchair sa kabilangan ng kapansanan. Hindi ito pinanghinaan ng loob dahil ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Nagtapos si Moira ng four-year course na Bachelor of Science in Hospitality Management sa California State Polytechnic University, Pomona noong December 2021. On Being Independent Bilang isang ina, hindi maiwasan ni Bani na mag-alala sa kung ano ang magiging future ng anak. Katunayan o nagpaalam ito sa kanya upang magtrabaho ay hindi niya alam kung papayagan niya ba ito o hindi. Naroon ng maraming katanungan kung paanong makakaya ni Moira ang mamuhay ng solo. Pero nakita daw niya ang tapang at determinasyon ng anak na gustong subukan ang maging independent. Dito na nga sinimula ni Moira na i-explore ang kanyang buhay at tingnan kung hanggang saan ang kakayanin ng kanyang katawan. Nag-apply siya sa Disney College Graduate Program na may handicapped housing. At sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho bilang front desk officer sa All Music Hotel ng Disney World sa Florida, USA. Nagbibihis si Moira ng kanyang uniform na isang kamay lang ang gamit kasi ang mga braso lang niya ang nakakagalaw. Ang Disney nga raw ang nagpapasaya kay Moira na kahit hirap ang katawan, ay marami itong gustong gawin sa buhay at naroon ang excitement na makatagpo ng maraming tao. Malayo man sila sa isa't isa dahil naninirahan sila Bunny at ang kanilang mga kamag-anak sa Los Angeles, araw-araw ang magigipag-usap nila kay Moira sa pamamagitan ng FaceTime most participation in daughter's life. Sa mga pinagdaanang ito ni Moira, nariyan ang mga katanungan kung nasaan ang presensya ni Mo. Sa isang panayam kay Bani noong nakaraang taon, ibinunyag niyang hindi pinanagutan ni Mo ang mga responsibilidad nito bilang ama. Mabibilang nga lang daw sa daliri ang mga nagawa nito para sa kanilang anak at hindi niya nakitaan ng efforts. Ayon kay Bani, nung mga ilangan siya ng tulong pinansyal para sa gamutan ni Moira, ay makailang beses siyang nangulit kay Mo na magbigay naman kahit papaano ng suporta pero hindi siya pinapansin nito. Anya kung may galit ito sa kanya, sana man lang daw ay hindi nito dinamay pa ang bata. Sana raw ay mahalin din nito ang sariling anak. Giit ni Bonnie na ang gusto lang sana niyang mangyari ay kahit man lang sana, hindi na lang sana financial ang ibigay ni Mo, kundi oras nito na makabonding ang kanilang anak. Sana ay iparamdam din daw sa bata na parte pa din ito ng immediate family. Pero sa taong nagdaan, hindi na raw umaasa si Bonnie na magpapakaama pa si Mo at sanay na silang mag-ina na wala ito sa buhay nila. Samantala, laking pasalamat naman ni Bunny na sa kabila ng sitwasyong ito, nakikita niya ang pagmamahal at aruga ng pamilya ni Mo kay Moira. Sa kabila ng kawalan ng partisipasyon ni Mo, ay nakahanap naman ng father figure si Moira sa katauhan ng kanyang adoptive father na si Tom Greenway, ang American husband ni Bunny. Nagkaroon siya ng isang buong pamilya kasama ang tatlo pa niyang mga kapatid. Mapalad na mapalad ang pakiramdam ni Bunny dahil tunay na anak ang trato ni Tom kay Moira. Ito rin anya ang naging masigasig noon kaya nalaman nila ang totoong karamdaman ni Moira. Si Tom rin ang nagpagamot at nagpaaral kay Moira hanggang makatapos ito ng college. Katunayan, habang wala si Moira sa tahanan nila sa Los Angeles, nagpagawa si Tom ng handicapped room para hindi na siya mahirapan sa pagkilos kung sakaling maisipan na nitong umuwi sa piling ng kanyang pamilya. Sabi nga ni Bunny ay nagpapasalamat siya sa husband niya at sa anak na never nagtanong tungkol sa kanyang tunay na ama. Moira's Clinical Trial for Rare Illness. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang paglaban ni Moira sa kanyang karamdaman. Sa Facebook post ni si Charmaine Arnais, kamakailan lang ay humingi siya ng dasal para sa kanyang pamangkin na tinawag niyang My Hero na kasalukuyang suma sa ilalim sa clinical trial. Sa isang panayam kay Bani noong September 25, 2023, sinabi niya na nasa drug trial pa nga si Moira dahil a life-threatening illness na Friedrich Ataxia. Paliwanag niya na kapag pwede, ay palagi nilang sinusubukan na maging parte ng clinical trials. Ang nangyayari nga raw ay tatlong linggo na nakalock-in si Moira sa ospital dahil sa dami ng pagsusuring ginagawa. Nariyan ang pag-inject ng medications rito kung saan ay titingnan kung makakatulong ang bagong drug. Ayon kay Bunny, hindi ito lunas pero ito ang sumusubok na makatulong sa pagdagdag ng kulang na protein sa katawan ni Moira. Bilang isang ina, masakit para sa kanya ang mga nakikita niyang pagdurusa ng panganay na anak. Alam niyang hindi madali ang clinical trial kasi hindi alam kung ano ang maging side effects nito sa ibang parte ng katawan. Sa ngayon nga raw, ay nakikita niya ang maraming side effects na napapagod yung katawan ni Moira kesa sa lumalakas. Sa kabila nito, hindi nawawala ng pag-asa at naimtim na pinagdarasal ni Bani na maging tagumpay ang drug trial kay Moira. Moira now engaged. Hindi naman nakahadlang kay Moira ang makahanap ng isang lalaking totoong magmahal sa kanya sa kabila ng kanyang kapansanan. Ito ay sa katauhan ni Nicholas Nick Asbury. Naibahagi ni Bani ng one-of-a-kind boyfriend si Nick sa anak. Kitang-kita nga raw niya ang pagmamahal nito kay Moira kahit na ang dami nilang mga pinagdadaanan na health challenges. Ito ay niya ang kasama sa clinical trials at nag-a-update sa kanya. At kamakailan lang, maligayang ibinalita ni Bonnie ang engagement nila Moira at Nick. Ayon kay Bonnie, nangyari sa Asbury Park ng Asbury, New Jersey ang marriage proposal ni Nick kay Moira noong Miyerkules ang dapit hapon, September 7, 2023 sa New Jersey, USA. Sa Florida nakabase ang dalawa pero lumipad sila sa New Jersey para sa drug trial kay Moira. Naisip ni Nick na gawin sa Asbury Park ang marriage proposal niya dahil sa kanyang apelido nang pansamantala silang lumabas ni Moira mula sa ospital na pinagdarausan ng drug trial. Tanong ni Nick kay Moira na tinanggap agad ang kanyang alok na kasal. Wanna be an Asbury at Asbury Park? Hindi lamang si Bani ang maligayang maligaya sa engagement na kanyang anak dahil masayang-masaya rin si Teresa Asbury ang ina ni Nick. Maligaya si Bani, dinatagpuan ni Moira ang taong tapat na nagmamahal sa kanya at nararamdaman nito ngayon ang kahulugan ng tunay na pagmamahal. Ayon kay Bani, 24 years old na din si Nick at nakilala nila ni Moira ang isa't isa sa friends party at naging magkaibigan. May sarili din itong negosyo, nagtatayo ng barn roofs at construction work sa Florida. Bata pa lang daw si Nick ay mahilig na itong magayos at magtayo ng mga bagay. Kaya naman kapag kailangan ni Moira ng mga bagay na accessible sa mga may kapansanan, si Nick ay makakagawa at makakapagayos ng mga yon para sa kanya. Kapag nasira ang wheelchair ni Moira, na iaayos din niya ito. Ipinagmamalaki ni Bunny ang kanyang magiging manugang dahil nagmamahal ito ng totoo kay Moira sa kabila ng kalagayan ng kalusugan ng anak. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!